Ay kay viewers libod nga kinilaw tara laman sita og sili saging daw ni ka kilo kung ipalit dito sa City Sala tag 20 ra ang kilo mga marites sa inyo nakita si madam na ang saraban nagkaon ng saging bisag wa pa mahamalig timpla kung ikilaw mientras nagkaon na siya sige sa kong timpla dire no dara kong finished product mana lami na kayo no sa inyo nakita na ay platito dirang gamay lukaran ako tagaan na to ang katong nag-viral bitang mga video kung i-upload katong may afam gani sa airport nga isugat siya di akong tagaan na peace offering ni mga marites sa inyo nakita dara pa doon na ako sa gawas ako niya to silang baya salamat ay kay sa platito kay tabunan jud akong kamot di kayo halata dara pa doon kulakaw silahan dara matagak impas dara nang labas si madam dara ay mong kuanda mo kinilang peace offering ni dito sa airport ay kuha niya napasalamat dayon uli ko sa mga dara nga una mi uli dayon ko dahil sa isiko video nya watay kaon si tagkatawa ani basi madatag sa ako madugay panit ko saging para malupad ang saging ron i-abri na ko ay nilupad tos lubeng ko kaon butang ang saging kuha ko sa kinilaw kaon sad kabiya mo sa kumbaba maram ni galingon sa mais kusukin subad ko pud ko pipino kaon sad punit saging toslob mo rin akong ginabuhi kay bangos mga Pilipino nga naman style toslob suka dara ka na sad kaon na sad mao din akong lingaron mga marites kana lang sa nga vlog ron kay kilaw sa style sige maorat to bye